Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinaling! Okay, good morning. Sa sama, pinamag daw. Then, kami ko sa lagi. Sa loob. Sa number 03.
गावाला राहून बाहेर काय बाहेर सकाळ sabah
Sakay kayo? Sakay. Dito. Pera. Saan kayo, ma'am? Tinabangan. Ano? Pera. Kalbi nga. Tingnan daw pera. Boss lang, ma'am. Sila, bawas na yun. Discounted na yun. Amin na ito on board. Oo, saan na? Duha na lang kung pintura na. Ha? Duha. Oo, sino? Dua lang. Oo. Oh, libre na mga bata. Ano ba? Ako di, libre na mga bata. Sweet. Kaya magkarira yun eh. Kami Orsal, habulan kami. Sige. Pag doon sa anuhan, kaya yung kagutsinta man lang yan sila eh. Hindi, sobrang sinta. Oo, kaya si Barkas tanggal doon. Okay yun. Baka bahala na siya driver noon. Okay, pag lumak, kaya pa tayo. Habulin mo. Kaya, naiwala niya pa sa'yo. Wala siya laman din yung bigay. Kaya, pagkakata eh. Kung nadaan na natin doon, dahil yun. Baunahan tayo yung pag ko. Piyo pala, naiwan na pa sa'yo sa dalawa. Yung kinsi kay Malaksi talaga. Super, sa tatakbo niya eh. Doon sa Boyduhan talaga, oh, nagtentay pa namin si Orsal. Ano namin, talaga. Sabi nga, lumak, pinili mo na niya eh. Pagkamahan na nga siya. Masira. Sabi ni Orsal tayo, patuloy may taga rito tayo. Ah. Nagalitin din naman yun eh. Hindi mo mga taga rito sa diversion. Nagalitin niya. Wala hindi ba dyan? Pero, ay, motor ko na. May ilaw. Ako dyan mo na asal bayo. Dati kami sa Kalpayo, di ba katigid, ko kayo po. Oo, hindi mo kita yung lahat. Tawa kami si Orsal. Ni Orsal, laban ako kahit ano. Sila nga kumuha sa ano eh, nga, skip yun na. Albayo dati, sa ako yung dati, meron na lang ako yung gan. Sila lang kumuha eh. Gawa nila kabyuda.
Ano ka lang sa'yo, kasi sabi ko, wala ko. Dalawang motor ang dalawang minsan ginawa eh. Dalawang motor rin ang nahulog sa luma eh. Okay, pero sa lumog na, pati rin sa one way. One way, pinag-urahan din yung pinag-urahan eh. Pagkawala lang siya. Sinigilan niya agad yung kasabukan ng supply, di ba? Agad, di ba kalusot? Nag-ulag yung dalawang kotse. San Sebastian. Pasok pa man din yung pala ko. Oo. Alero, ano? Patay na pala. Ano? Ha? Alero, Ano? patay na. Kasi, Alero. ewan, wala akong balita mo. Totoo, balita naman ng mga driver ko mga gago. Kahapon. Palero ba? Kaya kahapon ang namatay. Sabi, patay na. Kahapon. Hindi ba? Kaya nagkitaan ko. Nagulang. Oo. Pero wala akong balita na namatay. Natawa kayo ba yung estado yun? Ayaw ipasagot. Nakalawa. Kasi daw maiyak kung naalala niya kung ako. Ah, Kasi siya, kung naalala niya kung ako. Kasi nga, hindi pa man siya dapat pagkikiro dito. kamulag talaga. Gulag eh. Pag diabetes talaga ba? Ay yung ano, Oo, kumbaga, maharap ka talaga. Ito yung si ate. Kung tinagapag kay ate, 500 na yung ano ni ate. Sugar. bigla lang yan ako. Hmm. Hindi nga lang mamatay yung buyo niya, no? Oo. Stress yun eh. Busy daw sa mga anak eh. Busy na yun sa mga anak. Okay, diretso. Stop, stop, Ha? stop. Stop. Oo, mali yan. Stop.
Wala naman puno puta. Ay, Walang... transfer na yung ano, natin to Silvin. Ha? Transfer na dito yung natin to Silvin. Kakuha kita ng Kaya kailangan, wala ko na, nasa Galbahe na tayo. manta 30. Utang ka na lang sa akin to. Oo, kahit di na. Di na, dami yung magkwarta. Ipinatalo mo lang tuloy sa scatter. Mag-down na ng kuhan, 2 gulong. May bayaran pa isang gulong eh. 11,000. Ano ba yun eh? Isa lang yung down. Ulit. 4 na eh. Kaya lang. Yung takas na daw, yun natin makuha pera nun. Ha? Yung takas na lang. Oo, tinikita na yun. Ilan daw pasero lang nila? Ewan. Wow, stand. Di man yung tikitan lahat, makuha lang yung condition. Baka, di na yung pabalik kong katpalaw ka. Baka. Ko na makita yung papapol ah. Ah, Papapol, ko na nakita. Yante ba? yate. Oo. Patay na yata rin. Oh,
Kapapol? Oo. Yung manugang doon sa Rodolfo. Kapitbahay niya doon sa Pasig yun. May asawa din yung sa Masin eh. Kaya, kapitbahay niya sa Nagdala ko Pasig. ng bigas doon eh. Tapos Kapitbahay niya sa Pasig yun. Maganda daw eh. dalawang sako pinapadala niya. Yung sa dahil siya nawi. Maganda daw. Doon pa ito yung manugang ni Rodolfo. Kasi kapitbahay sa doon. Dati nga ako. Biyahe mo yun. Hindi ba limang sako ng gano'n nilang tao ko. Isang kalahati. Okay po. Dapat parte ko yun. Oo. Lagi naman. Dapat kabukit. Tapos naisasakay ko yun yung anak niya dito na matangkan. Sa nawasan na gano'n. Ang ano niyang babae, May maestra siya ng anak dito. tsaka polis. Pulis. Polis sa Tacloban, ang niyang babae. Ayos na, may asawa yan. Ayos na. Ha? Sir, Oo. asawa niya dito. Sir. Maestra yung asawa dito. Oo. Naalala mo, naalala dati. May basin, ordinary. Ordinary. Kaya nagano sa akin, sabi niya, no, huwag ka alis talaga dito. Kaya ganyan lang itong pintrang ko. Ah, Ay! Ala, ang kuwan din natin na papirmang kay Bando. Bando. Ay, sabi mo, pirmahan mo. Itan na lang. Ha? Itan. Yung resibo, Oo. diesel. Diesel. Ikaw. Charge Sabi mo, siya. pirmahan mo. Tawangan mo sa bando. Hindi mo. Kailangan ka pirmahan. Dito ka. Akala ko ba dala-dala mo sa wallet ko yan? Ipit lang dyan. Hindi mo pirmahan. Nilagyan mo sa bulsa dito. Iwanay mo na. Hindi mo lagay sa bulsa dito. Bata pa, matigas na. Tigas na tulo. Kaya magkalisin siya. Sila mo, hindi pa rin magtabi. Oo. Napasik na yun.
tawag sa'yo si Tan, Oo. may transfer. Pag-aay pa naman sa Kalbayo. Dami. Sa taas. Mga styro. Okay. Buti, wala nang ulan dito. Wala yung ulan niya. Wala na sa sama. Yan naman pala eh. Nakakalayo eh. Kayo ay. Pala eh. Ano ko nakalayo na yan. Tayo eh.
Nagpas mo ba? Yeah. Pagkanuhan mo ninyo, pili kuya. Sama.
Ray Samar. Kalisang-lisang yan. Singitan mo sa kala. Oo. Utang na ba? Di ba kung ganyan? Siya lang ganyan eh. Siya lang ganyan eh. Dito ka kaliwa. Hindi ko ginagawa yun. Medyo magmatuhay. Nagulat na naman na sila dito. Paranas nito? Oo. Tawagan mo nga. May ano ba? Ha?
Walang signal sa akin. Ano magpas yun? Mga balik. Pinapatawagan nga. Ay, Pasahero. Habang ganda ng tawag, 0905 sa maganda na tawag. Yun. 0905 ano 795 Yun. 9632. Nagkaroon pa sa airline dito, nagkantay lang din ng tawag. Paano? Ganon sila. Ay, ay, ito pong nasa. Walang signal. Yeah. Ring. Oo, rin na rin. Ayaw nga sagot. Tawagin Chuchu. Hindi mo nasagot.
Kaya mo. Para sa ulo. Kita na tayo eh. Tawagan mo si Joke. Kita. Yan. Nag-ring man na yung sumagot. Oh, saan yung pasahero mo sa Paranas? Morayman? Morayman yung pasahero mo sa Paranas? Lagi lang wala. Wala man doon, wala man. Ayun na, lagpas na kami, lutsong na kami. Kaya tawagan ko, di nasagot eh. Okay, lutsong na kami. Kaya tawagan ko sa Paranas, di nasagot eh. Saan ba? Wala nga, nakaupo lang daw mga gamit. Diba? Lapit at Balaogan, ano? Ah, Lapit at Balaogan. Okay, Balaogan na yun eh. Joke, so gagawin, pagpuno ko na. Yung bagay si Minduan na daan. Sa may truck. No. Oh. Ha? Ay. Eh, bumaba na sa salabong. Ano lang to? Baka na, bumaba ka tulungan. Ah, Saya mo na. di nga. Okay. Mainit pa lang. Kaya magtagal nun. Ay. Mahilig ka pa sa iyo doon sa television. Sakay ko pa sa iyo. Ganda. Grabe na tayo na pupunta.
Ayaw ko mong bigay. Ayaw ko mong bigay. Balik ako ng sa'yo. Bago na pwede ba?
Sama. Saan? Ah, Yabong. Yabong. Sunod pa. Pero sakit lang kasi kayo ma-pick up na doon.